Hitman ni Sky Bisdak. Mega love shout out. Kalain mo Hitman. Ayuda niya daw. Salamat kapatid na Hitman sa iyong patamsak. Salamat. Salamat sa iyong pagbisita. Maluwi maawa. Huwag sa iyo, dahil alam. Salamat kapatid na Hitman. Salamat, salamat. Maraming salamat. Salamat sa iyong patamsak. Salamat sa iyong pagbisita sa aking munting bahay. Maraming salamat. Maluwi. Maluwi maawa talaga. Napatawa mo ako dun ah. Mega love shout out sa 2 million in the house at sa inyong patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. Siyempre, kung sino ang nag-support sa akin, binibisita ko rin. Notify LS nila, kaya pasok ako. O naman, malamang, napunta ako sa iyo. Nag-notify bahay mo sa akin eh. Nag-notify bahay mo sa akin, nag-notify bahay mo sa iyo. Grabe, napatawa mo ako ah. Kahit medyo masakit ulo ko. Kahit kaliligo ko lang, medyo masakit ulo ko eh. Hindi ako nakatulog maigi kagabi. Kaya iisip ko pa paano sumweldo. Kaya dito ako sa iyo, manguli sa iyo na bahay. Hindi pa nga, 3 buwan ako din nakakasahod. Ano ka ba? Akala ko makasahod ako ngayon ng 22. Ang pagkakamali ko, tama na yung kwenta ko. Kikakot, okay na yan, $100 na yan. May sahod na kahit pa paano. Asos, Ginoo, nagkulang pa nga ng $7. Alam mo naman tayong mga small YouTuber, di ba? Hindi naman tayo agad-agad nakakasahod. Umaasa rin lang tayo sa mga palipad sa atin, pa-member sa atin. Gasino lang naman ang mga ads natin. Gasino lang naman ang mga harang-harang natin. Mabuti kung nanonood sa mga palabas natin ay mga libo o yung mga maraming nanonood, okay yun kahit wala tayong LS, wala tayong mga pa-member pa super chat, mga palipad, okay yun, walang problema doon. Kasi marami naman nasahod sa YouTube na hindi nagla-live. Oo, hindi ko pa nga na-hit yung $100. Sus ko, Ginoo. Nagkulang pa nga na $7, pero akala ko kasi tama na. Kaya huminto ako mag-LS. 4 days na ako walang LS. Akala ko okay na kako yan. Okay na yung $100 kahit pa paano may sahod na. Makakabili na ng kung ano. Nagkulang pa nga. Nang tininan ko sa Google AdSense ko, kulang ng $7.35. Ang ka pa, di ba? Nagkulang pa nga. Kaya 3 months na ako di pa makakasahod. Hihintayin ko na naman sa December 22. Hindi naman nababawasan yan, kapatid. Hindi nababawasan yan. Huwag ka maniwala dun. Ang mga revenue po natin, pag tiningnan natin sa White Studio natin, akala natin na babawasan. Pero hindi po yan nababawasan. Tingnan nyo po dun sa Google nyo, doon po yan. Mega love shout out ni Lisa Ocampo. Maraming salamat kapatid. Meron ka na pong moderator. Pwede ka na magbaba ng iyong bahay. Kung may new upload na video ka or may premiere,
may upcoming live, pwede mo pong ibaba dyan. Wag lang yung naka-live mismo ha. Baka matantyakan tayo ni Lolo. Pinadalhan na ba kayo, mga moni na siguro kayo, no? Pinadalhan na ba kayo ni Lolo ng new update sa atin, sa atin mga content creator? Good day everyone. Hi Kuya, how are you? Maraming salamat kapatid na Joey The Vlog. Maraming salamat. Guys, payakap naman daw po ng bahay ni kapatid na Hitman ni Sky 88 Bisdak. Nagbaba po siya ng kanyang bahay guys. Pabisita naman. May natanggap na ba kayong mga email kapatid? Yung new update ni Lolo ngayon na January 5. Ako kasi kagabi may natanggap na akong email eh. Yung bagong update naman ni Lolo sa rules and regulation. Mega love shout out sa 2 million in the house. Maraming salamat mga kapatid. Damsak lang kayo, sapat na. Visit po kayo sa live ko 9:45 PM Pinas Matic Ayuda. Nagpaparinig. Nagpaparinig. Okay sa iyo. Guys, pabisita naman po ng binabambahay ni kapatid na Hitman. Sky Bistak Vlog. Ayuda na ako. Ayan na nga, oh, ayan na. Maraming salamat kapatid na Ryan Sol Vlog. Si kapatid na Ryan Sol Vlog, kung hindi ako nagkakamali, ang bahay nito ay nasa 100k na. Hindi ako nagkakamali. Kasi may nakadikitan ako, may nakasabayan ako sa LS at nabisita ko ang bahay na road to 100k. Nang tiningnan ko yung bahay uli, 100k na nga siya mahigit. Kung hindi ako nagkakamali, ito si kapatid na Ryan Sol Vlog. Dikitan nyo ako, maluoy. Wow, sana all. Oo, kapatid na Joey The Vlog. Kung di ako nagkakamali, ito si kapatid na Ryan Sol Vlog. Ito yung 100k. Kung di ako nagkakamali. Dahil sobrang galanga ako. Kung saan ako pumupuntang LS, dami ko nakakasalubong. Madami rin na budol. Sana all 100k. Oo, kapatid na Hitman. Kung di ako nagkakamali, ito si kapatid na Ryan Sol Vlog. Siya yan. Oh, di ba? Hindi ako nagkamali. Matandain ako eh. Salamat kapatid na Ryan Sol Vlog. Kahit napakalaki na ng bahay mo, ipot lang ang bahay ko sa bahay mo, binisita mo pa rin ako kapatid. Second time mo na itong pagbisita sa akin. Kaya hindi ko talaga nakakalimutan ng bahay mo. Kasi doon ata sa LS ng host na babae, doon tayo nagsama. Doon tayo nagkakilala, nagkasalubungan, nagkadikita, nagkalablaban, nagkamahalan. Char. Ryan, bikini man, ayudahan mo ko. Guys, nagbaba po ng basi kapatid na Hitman ni Sky Bisdak. Pabisita naman po mga kapatid, palablab naman po, padikit, maluoy, maawa sa pobreng unggo. Sana all may nagmama. Ito pinapanood ko pang yung palabas kapatid na Raya, kapatid na Sky. Sana all nag-grocery. Sana naman may maluoy naman sa akin diyan na magpakulay man lang. Kahit 1 peso sa GCash. Hindi nakabawasan yun. Baka naman. Sana all nag-grocery. Ryan Sol Vlog, salamat. Sabi ni kapatid na Hitman. Pasalamat agad. Wala pa nga.
Ha kuya, ang dami mo ng lablab ha. Magbaba ako ng kubo ko sa sana sana may forever. Guys, huwag niyo pong kalimutan naman ako ha. Maluin naman po kayo sa akin. Tamsakan niyo naman ako. Baka gusto niyo na rin naman yan magpakulay. Baka naman. Hindi ko pa nakuha talaga yung $100 ko nang kulog pa ng $7. Kaloka. 3 months na ako mga kapatid, di pa ako nakakasahod. Baka naman. Kapatid na Sky, 88 Bisdak Vlog, ito, ibibigay ko na to sa iyo ha. Di na ako mag-iiwan ng bakas ha. Dikit kalimbang lang ako sa iyo kapatid ha. Dikit kalimbang kapatid, natapos ko na, may harang pa nga. Paliparan kita, ayudahan mo ako. Grabe siya, malaki pa nga bahay mo sa bahay ko. 3.85k ang bahay mo, samantalang sa akin mag-ilan lang, magkano lang ang bahay ko, di ba? Ang bahay ko ay 2.77 lang. Hindi na ako makasampa-sampa sa 3k. Ayan, natapos ko na ang bahay mo ha. Salamat kapatid na Sky. Maluwi ka naman sa akin kapatid na Sky. Baka naman. Si kapatid na Joey naman. Hindi, ibigay ko na pala to sa kapatid na Joey, oh. Magtamsak na lang ako sa iyo, ha. Panoorin ko na lang bahay mo, kapatid na Joey. Joke, ang mamang... Malaki pa nga bahay mo sa bahay ko. Baka naman pwede kayo maawa sa akin. Ay, channel vlog, mega love shoutout. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joey D Vlog. Baka naman mga kapatid, pabisita naman po. At si kapatid na Hitman, Sky 88 Vlog. O sige ba, walang problema. Ilang bahay bang gusto mong dalahin ko sa iyo? May nagtatanong pa nga oh, na nag-a-appear sa messenger ko. Ano kaya tanong nito? Sige na naman, kapatid na Sky, baka naman, maluwi ka naman sa akin. Para makasahod na naman ako. Makabili naman ako ng ring light ko. Tanong mo nga kay ate Nilya kung may paupahan. Sky 88 Bisdak, bigyan kita uli ng kapote, kapatid. Sige na naman, kapatid na Sky, baka naman. Baka lang naman, kung gusto mo. Hindi naman kita pipilitin. Mega love shout out sa 2 million in the house at sa 7 patulsok nyo. Maraming salamat, mga kapatid. Kalain mo mga kapatid, 3 months na ako hindi nakakasahod. Koy, Ginoo, maluoy naman kayo sa akin. Ang dami nag-a-appear sa notif ko, si MJ77. MJ77 nag-a-appear sa notif ko. MJ77 channel. Maraming salamat. Asmina, Asmina Lasaku. Mega love shout out. Meron ka na pong moderator, Phil Sky Vlog Official, mega love shout out. Imbis ako mambudol sa iyo, ang ayuda ako pa nabudol. Grabe naman siya. Hindi naman budulan yan eh, ano ka ba? Masama pa loob mo niyan ha. 5 Hong Kong dollar, 32 pesos, 32.23. Masama pa. Grabe. Nabudol ba? Salamat kapatid na Sky Bisdak. Maraming salamat.
sa pakulay mo. Tatanawin ko na utang na loob naman sa'yo yan. Huwag kang mag-alala, kasama ka sa shoutout ko. Next week, gagawa ako ng regular upload kong video. Para i-flex ang aking mga member at ang aking mga nagsusuper chat, nagpapalipad, nagpapatuloy, piniplex ko sila. Kasama ka na doon sa ipiplex ko. Panoorin mo video mo. Kasama ang channel mo. Naka-screenshot ka na sa akin. Sana ako, nandito ako. Bicolano ka ba, host? Oo naman, Bicolano ako, kapatid na Ryan. Taga Legazpi Albay ako. Isa akong Uragon, isa akong Bicolano. Sabi nga sa Bisaya, isang bigaon. Saan ka, kapatid na Ryan, sa Bicol? Mega love shoutout sa iyo, Imidan Mendoza. Guys, magbaba po kayo ng mga bahay nyo ha. Huwag nyo pa akong pakinggan. Meron ka na pong moderator, kapatid na Mendoza. Ang hirap bisa ng pangalan mo eh. Yung Mendoza na lang masahin ko, ha? Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Sky 88 Bisdak. Taga Sorsogon, Mantabi. Saan ka sa Sorsogon, Tabi, Manoy, na Ryan? Saan ba na Sorsogon? Castilla, Kumadkad, Puerto Diaz, Bulan, Matnog, Rizal, Sorsogon City, proper, sentro. Saan doon? Dan na kay Ryan, kapatid na Ryan, dan na daw po sa iyo si kapatid na Joey the Vlog. Pabalik naman, kapatid na Ryan. Baka naman, dikit balik agad, ayuda bill all tayo, sabi ni kapatid na Mendoza. Ryan Sol Vlog, pasal ka sa akin, sabi ni kapatid na Sky Bisdak 88. Baliktad pa nga basa. Kapatid na Joey the Vlog, ayan na, magtatamsak na lang ako sa iyo ha. Dating dikit ko sa iyo, patapos na ngayong palabas. Salamat, kapatid na Joey the Vlog. Napasyal lang ako, host. Maraming salamat, kapatid na Lasago, sa iyong papasyal, sa iyong patamsak. Maraming salamat sa iyong kapatid. Hi, host, Tamsak Dan. Mega love shout out sa lahat. Alpha Baby Channel. Guys, baba po kayo ng bahay nyo. Ayusin mo, basa may palipad na nga. Huwag ko sa'yo. Salamat, kapatid na Sky 88 Bistak, sa yung palipad. Proper ng Sorsogon City. Okay. Dati, nakakarating ako dyan sa sentro ng Sorsogon, dyan sa may Robertson. Diyan kami dati namimili. Kasi malapit po kami. Ang lugar ko at ang lugar ni kapatid na Ryan, medyo malapit lang naman. Mga 4 hours lang naman ang biyahe. Sasakay ka ng truck, dump truck, dadaan sa PNOC. Kasi ang lusot po ng mula PNOC sa bayan namin, lusot po nun Rizal. Sa may, basta yun, sa may Rizal. Salamat, kapatid na Mendoza, sa parang-harang. Dan dikit baka sitman, pasokli na lang po. Thanks, sabi ni kapatid na Felsky Vlog Official. Kapatid na Hitman, dan na daw po sa iyo si kapatid na Felsky Vlog Official. Pabalik na lang, kapatid. Alpha Baby Channel, mega love shout out, sabi ni kapatid na Ryan Sol. Kapatid na Imidan Mendoza. Kapatid na Imidan Mendoza, nandito pa ako sa bahay mo ha. Ayan po. Magdidikit kalimbang lang po ako sa iyo, kapatid na Mendoza ha. Di na ako mag-iwan ng bakas ha. Salamat, kapatid na Mendoza.
Sure on the way, Phil. Sabi ni kapatid na Hitman, Sky 88, Bisdak. Imidan Mendoza dan tusok dikit sa premiere mo, pasok lipo, sabi ni kapatid na Alpha Baby Channel. Ikaw naman Alpha kapatid, bibisitahin ko pang iyong bahay. Ay dating dikit na pala ito sa'yo kapatid na Alpha Baby Channel, dating dikit na po ito sa'yo. Panonoorin ko lang po saglit ang iyong bahay at magtatamsak na lang po ako ha. Dikit na rin kita ho, si hey, thanks. Baka dikit tayo kapatid na Phil Sky Vlog sa aking main. Itong monitor ko yan ang aking main. Phil Sky, bahay mo baby. Bahay mo be, sabi ni kapatid na Hitman, Sky 88 Bisdak. Walang ano man kapatid na Mendoza. Merly TV, mega love shout out. Salamat kapatid sa iyong pagbisita. Guys, huwag nyo naman pong kalimutan si host ha. Tamsakan nyo naman po ako. Kahit skip nyo na po harang ko kung nabubisit kayo sa harang ko. Tamsakan nyo naman po ako at paliparan nyo naman ako dyan. Baka naman, para makasweldo na po ako. 3 months na po akong hindi nakakasweldo. Si kapatid na Hitman ni Sky 88 Bisdak, pinaliparan po ako niyan ngayon. Sabi niya, imbis daw siya po ang mabudol ko, siya daw po ang makabudol sa akin, ako daw po nakabudol sa kanya. Arang host, maraming salamat kapatid na Lasago. Live LS 6pm to 12pm Pinas time, Lapagan everyday, sabi ni kapatid na Imidan Mendoza. Nagbaba po ng base kapatid na Phil Sky Vlog Official. Yan na idol, thanks, sabi ni kapatid na Phil Sky Vlog Official. Guys, magdikitan po tayo ha, magsuklian po tayo. At sa mga nakakaalam ng bagong email ni Lolo, yung new update ni Lolo ngayon na 2022 sa January 5, siguro nabasa nyo na lahat yun. Kasi ako nabasa ko na yung new update ni Lolo para sa next year. Mega love shout out sa inyo kapatid na Family String Recovery. Mega love shout out. Maluoy maawa, mention lang po, sabi ng kapatid na Hitman. Mega love shout out sa 8 million in the house at sa 12 na patamsak. Maraming salamat. Hitman dan dikit pulpak, pasokli po, sabi ni kapatid na Alpha Baby Channel. Phil Sky pulpak, may baka, sabi ni kapatid na Hitman. Maraming salamat mga kapatid. Alpha on the way, salamat Imidan, sabi ni kapatid na Alpha Baby Channel. Kapatid na Alpha ha, itatamsak ko na po ito sa iyo ha. Pinanood ko pang iyong palabas, dating dikit na po ito sa iyo kapatid. Salamat kapatid na Ryan Sol Vlog ha. Salamat Manoy. Salamat Manoy, kabayan, kapwa ko Bicolano, kapwa kong Uragon. Maraming salamat sa pagbisita mo sa akin. Munting bahay, kahit napakalaki na ng bahay mo, binisita mo pa rin ang munting kubo ko. Salamat Manoy Tabi ha. Salamat. Alpha Dan Pulpak, may bakas. You're so pretty be, sabi ni kapatid na Hitman ni Sky 88 Bisdak. Dan Pul support Imidan Mendoza, sabi ni kapatid na Joey Di Vlog. Kapatid na Imidan, dan na daw po sa'yo si kapatid na Joey. Full support daw po siya. Alpha Baby, 700 bahay mo, thanks, sabi ni kapatid na Merly TV. Manoy Ryan Sol Vlog, ayud ako. Hindi talaga nakakalimutan, no? Salamat kapatid. Sky 88 Bisdak. Hindi talaga nakakalimutan. Phil Sky Vlog Official dan na sabi ni kapatid na Ashimena Lasago. Patawa rin ito eh, hindi nakakalimutan. Hingian mo yan si kapatid na Ryan. Malamang marami yan na alagad kasi 100k po ang bahay niya ni kapatid na
Ryan Sol Vlog. Ang mga bahay po natin, wala pa sa 1/4 niyan sa bahay niya ng taong yan. Hindi ko makakalimutan po talaga ang bahay niya kasi nakasama ko yan doon sa isang LS sa babaeng host. Talagang yan, talagang nang nakadikitan ko po siya is road to 100k pa lang siya. Ngayon, 100k na po siya. Hi Hitman, full pack to you, sabi ni kapatid na Merly TV. Nagbaba ng bahay si kapatid na Ryan Soul, guys. sabay inalis ni kapatid na Ryan. Merly on the way daw po, sabi ni kapatid na Hitman. Bahay mo, Merly, para sa sukli. Sabi ni kapatid na Alpha. Nadaya rito si kapatid na Ryan eh. 100k na to di ba, kapatid na Ryan? Kung di ako nagkakamali na nakaraang gabi, tiningnan ko to bahay mo. 100k na to, nagsama na naman to sa isang LS eh. 100k na to, di ba? Kapatid na Ryan. Guys, tingnan nyo po yung isang TikTok channel niya po. Yung isang TikTok videos niya, mga kapatid. Yung TikTok po ni Julian Ward, Señorita Dance Challenge. 4.1 million views. Guys, so ito po kay kapatid na Ryan to. Ayan, kay kapatid na Ryan po yan. 4.1 million views po yung kay Julian Ward, yung artista po. In-upload to ni kapatid na Ryan eh. Viral si kapatid na Ryan eh. Kaya ang laki-laki ng bahay niya. Ryan Soul Vlog. Wow, sa pretty short video. Sabi ni kapatid na Sky 88 Bisdak. Oo, sana all madaming view. Oo nga eh. Ako nga, pahirap pa na sa akin ng 100 view. Kay kapatid na Ryan Sol, grabe. Talagang wala kang masabi. Tamsak na po ako sa pimer mo. Salamat, sabi ni kapatid na Alpha Baby Channel. Kapatid na Merly. Ay, kapatid na Merly Otap, nandito po ako sa bahay mo ha. Kapatid na Merly Otap, nandito po ako sa bahay mo. Magtatamsak dikit na po ako sa iyo, ma'am ha. Mega love shout out pala sa iyo, ma'am Merly Otap. Salamat pala palagi sa pagpunta ko sa bahay mo. Kinukulit-kulit ko to. Ito si kapatid na Merly TV. Kinukulit-kulit ko po yan pag ako napunta sa LS niya. Salamat kapatid na Merly Otap. Ayan. Alpha Baby Channel, pasukli na lang po, sabi ni kapatid na Ashamena Lasago. May harang ako sa short video lang kapag malaki na ang views na. Dan Pulpak Family String. Kay Ginoo, kapatid. Ok lang diba, sabi ko kapag free ako, bisitahin kita. Salamat kapatid na Merly. Sa pagbisita mo, baka naman, Hitman thanks, sabi ni kapatid na Merly. Kapatid na Merly, baka naman, gusto mo akong pakulayan dyan para makasahod na ako. Magpapasko na. 3 months na ako di nakakasahod. Baka naman. Baka naman, maluoy. Maluoy ka sa akin. Salamat sa pagbisita kapatid na Merlota pa. Maraming salamat. Sayang di pwede super chat dito sa Kuwait. Hindi pwede super chat pero pwede ka magpa-member. Ayan, pwede ka po magpa-member sa akin pag nasa part of Arabic country. Hindi po kayo pwede magpalipad, magpakulay, pero pwede po kayo magpa-member. Dapat pala malaki ang views para mayaharang ang videos. Hindi naman kapatid na Asemena Lasago. Ako po may mga short video ko. Puro po may harang. Kahit tigi-isa may harang po.
may 32 seconds pa ako, may 24 seconds ako, may 1 minute ako, pagkatapos may 58 seconds po ako. Puro po may harang. Kahit hindi po malaki ang views, may harang po talaga. Hitman Maluoy, laki bahay mo, sabi ni kapatid na Berly. Tawa-tawa si kapatid na Hitman, no? Kahit pa maliit pa ang views niyan, kahit short video po yan, kahit seconds lang po yan, may harang yan. Maniwala po kayo sa akin kasi po ako ganun. Marami po akong short video. Yung mga unang-unang upload ko po noon, nang bagong-bago pa lang po ako sa YT, lahat po yung short video. Kasi hindi naman ako marunong mag-edit. Walang edit-edit. In-upload ko lang. Kasi yung pasok ko po dito noon sa YT, laro-laro ko lang to na tinuluyan ko na lang. Kasi nalibang ako. Ayan, hanggang ito. Nakikita niya ako nagangangawa. Mega love shout out sa 6 million in the house. Maraming salamat sa inyong mga kapatid. Salamat sa inyong pagbisita. Kinagagalak ko po at kinalulubos ko pong ako inyong binisita kahit maliit pa po ang aking bahay. Maraming salamat mga kapatid. Mga kapwa ko Bicolano, mga kapwa ko small YouTuber, maraming salamat sa inyo. Malaking utang na loob kasi kung wala po kayo, wala rin ako dito. Useless din po ang pagngangawa ko rito. Kasi kung wala akong bisita, di mukhang tanga po ako rito, di ba mga kapatid? Kaya maraming salamat sa inyo. At lalo-lalo sa inyong mga patamsak, sa inyong pagbisita, at higit sa lahat pag ako inyong pinakulayan. Maraming Merly TV, punta ka sa live ko. Pagguhiting kita. Sabi na, pagguhitin mo. Ako nga hindi mo na pagguhit, saka pakayasi ka pa. Joke lang. Joke. Wag ka na mag-emote na budol mo. Hindi kaya budol yun. Nakiusap naman ako sa iyo eh. Diba? Naawa ka sa akin. Kaya yan, tinaliparan mo ko. Bongga, sana all dito guhi. Sige, puntahan kita, Hitman. Joke lang, mamag talaga. Ko sa'yo, guguluhin ko LS niyong dalawa. Yan, ni kapatid na Merly at saka ikaw, kapatid na Sky. Kala mo ha? Manggugulo na naman ako sa LS niyo. Masarap kaya manggulo ng LS? Yung sabay lalayas ka pag tinitignan mo yung host, nabibisit na sa'yo. Share the blessing, oy. O kaya nga, binigyan naman kita ng blessing ha, kahit tig-iisa kayo. Guys, pasensya na po kayo ha. Kasi po dito sa isang cellphone na to, isa lang po talaga to. Kasi ito road to grade to, pinangingisda ko rin po to. Ang aking pong mga alagad mga kapatid na dito sa... Ang aking pong mga alagad mga kapatid, 10 ko pong alagad na dito sa aking main. Ito pong monitor ko na iyan po ang aking main channel. Nandyan po ang aking alagad. Nandyan po yung 10. Kaya hindi ko kayo mabibigyan kasi ang aking pong alagad na sa aking main channel. Ayan pong monitor ko, yan po ang aking main. Yung Ricky Oragon vlog po na aking dinadala, yung po ang aking main channel. Nandyan po yung aking alagad. Barangay ka na paliwanag. Pag ako po guys nakikipagdikita sa mga bahay-bahay nyo, main ko po ang dinadala ko. Hindi lang po talaga ako namimigay. Wala naman humihingi eh. Mahina naman yung mga host na pinupuntan ko, yung mga LS na pinupuntan ko. Kasi hindi po ako hinihingian. Ako po ay nagdidikit lang. Ako po ay nagbababa ng bahay ko. Ganun po yung gawain ko. Pag dinikitan mo ako, babalikan kita. Agad-agad. Wala nang painit-init. Ganun po. Wala naman po nagsishoutout sa akin na, ikaw, Oragon, baka naman, malaki na rin bahay mo, baka gusto mong ayudahan naman ako. Wala naman po nagsasabi ng ganun eh. Kaya hindi mo mautak po ako mga kapatid. Yung aking pong 10 alagad nandito po sa aking main.
Merly 9:45 PM Pinas time, live ko, ayudahan kita, sabi ni kapatid na Sky 88 Bisdak. Paikutin mo ako, host. Ito na lang, kulang maluoy ka. Mamaya kapatid na Merly, paikutin kita. Anong ikot ba gusto mo? Magsabi ka kung anong ikot gusto. Paliparan mo muna ako. Magpa-member ka muna sa akin. Paikutin kita mamaya. Ikot-ikot lang. Ano yan? Sarah Heronimo. Ikot-ikot lang. Huwag ko sa inyo. Ikot. Tipong naduloy. Dan si Pulpak, Phil Sky Vlog, sabi ni kapatid na Joey D Vlog, yung yung malilibat host. Ayudahan mo ako, host. Malapit Pasko. Pengi sa mo. Sabi ni kapatid na Phil Sky Vlog. Official. Guys, ang aking pong mga alagad po mga kapatid, promise po, walang halong joke. Nandito po sa aking main, ayan po ang aking monitor. Nandiyan po ang aking 10 alagad. Kaya, alangan naman po mag-end ako para ayudahan ko lang kayo. Maluoy kayo sa akin, sabi ni kapatid ni Merly, wag kang ano dyan. Monica na rin, malaki-laki na rin bahay mo eh. Kuya, taga saan ka? Isa pa akong Uragon, isa pa akong Bicolano, isa pa akong taga Legazpi Albay. Malapit pa ako sa Mayon. Ipinutok po ako ng Mayon. Napadpad ako rito sa Kawit, Cavite. Mag-end ka na para sa wala pa nga akong isang oras, wala pa nga kalahating oras, mag-end na agad. Kaloy, ko, Bisaya, aher. Kay kabalo man ako god, magsinultian sa Bisaya, kapatid na Merly, kabalo ko, jutay gyud. Kabalo ako magsinultian sa Bisaya, jutay lang. Nadto na ako sa Davao, nadto na ako sa Cebu, nadto na ako sa Surigao, nadto na ako sa Ormoc. Naadto ako sa Davao sa Central Park Subdivision, Davao Proper City. Oh. Nakalibot na ba? Nasa Cavite ka? Opo, kapatid na Joey D Vlog. Nasa Kawit, Cavite po ako. Malapit po ako sa Aguinaldo Shrine. In between po ako ng Bacoor, SM Bacoor at ng Aguinaldo Shrine. Malapit lang po ako. Pasok na, host. Sige na, Kaloy ko. Salamat kapatid na Merly Otap. Maraming salamat sa pagbisita mo. Huwag kang mag-alala kapatid na Merly. Bibigyan kita mamaya 10, promise. Lagi naman ako nasa LS mo eh. Lagi naman ako nangungulit sa LS mo eh. Lagi ako nanggugulo sa LS mo. Salamat kapatid na Merly Otap. Maraming salamat. Maluoy, maawa, pambili lang ng Mega love shout out Jessica Butalon. Maraming salamat sa iyo, inaanak. Ayan yung mga kapatid, may inaanak pa po ako. Magbibigay pa po ako ng pamasko diyan. May asawa na po yan na inaanak ko. Hanggang ngayon di pa po ako nakakapamasko. Hindi pa ako nakakabigay ng pamasko sa kanya. Nabigyan ko lang po yan ng bininyagan at ng maliit pa yan. Lumaki na, nagdalaga na, nag-asawa na, may anak na nga, may apo na ako sa inaanak ko. Wala akong pamasko. Kaya guys, baka gusto niyo pong paliparan ako dyan. Baka gusto niyo pong magpakulay man lang dyan. Nako, dami mong utang. Oo nga eh, kapatid na Joey, kapatid na Sky eh. Sige host. See you work muna ako, thanks. Hitman, bisita na lang ako pag free time, sabi ni kapatid na Merly Otap. Tawan-tawa yung inaanak ko. Inaanak ko po yan, nasa Bicol yan. Dapat kuya ikaw na ang bibigyan. Hindi, wag naman.
Merly, punta ka ha, sabi ni kapatid na Hitman. Maraming salamat mga kapatid sa inyong mga patamsak. Maraming salamat. Yes, Hitman, see you. Nako kapatid na Hitman, wag mong papupuntahin yan doon si kapatid na Merly. Guguluhin lang LS mo niya. Guguluhin lang po LS mo niya ni kapatid na Merly. Ang gulo-gulo po niyan. Nahos na yan. Siraan. Siraan ba? God bless po sa lahat, sabi ni kapatid na Merly. God bless din sa iyo kapatid na Merly. Masaya pag manggugulo. Pag may magugulo. O naman, lalo na ako pag bumisita ako sa LS mo. Malamang maglalayasan ng mga bisita mong iba. Chill lang tayo sa YT. O nga eh. Nakaka-stress. 4 days ako walang LS mga kapatid. Kasi na-stress ako eh. Wala naman nagpapakulay, wala man lang dyan nagpapalipad. Oh. Hindi na nga ako nakasahod ng 3 months na. Wala man lang dyan maawa. Salamat. Kuya, sana maka-LS ako. Kuya, mag-visit ka please. Punta po kayo. Sige kapatid na Joey, walang problema. Walang problema. Ako naman ay gala naman talaga ako. Joey, link mo. Link mo po, thanks. Sabi ni kapatid na Phil Sky Vlog. Nagbaba ng ba si kapatid na Family String Recovery. Gala ako kapatid na Joey kung saan ako pumupunta talagang LS. Kaya ang dami-dami ko nang kakilala dito sa Muna YT. Halos kakilala ko na. Kaya halos natatandaan ko na lahat ng mga bumibisita sa live ko rin. Halos natatandaan ko na rin yung mga nasasalubong ko sa mga ibang LS. Dana Family String Recovery, kapatid na Joey. Kung ako sa'yo, di naman kasi yan nagkukuhan. Ayan na binanggit mo. Kung saan niya na salubong kukuhan yan sila, 5. Iyan. Tapos yung matanda pang lalaking kalbo na maputi na ang buhok. Tapos 3 babae. Halos hindi naman kasi. Sayang ang pagod. Sayang lang ang effort natin. Effort mo, ganun. Tapos once na wala rin. Kaya minsan dito sa mundo ng YT, ang iba talaga totally. Oo, kapatid na Joey. Mga kakilala ko na halos sila. Madalas kung saan nakikita. Tapos kahit dito sa akin, ganun din ang mga ginagawa nila. Ayan, di ba, binabanggit mo. Pangalawang banggit mo na hindi ka man lang wala man lang yo. pero kung saan yan, minsan ipinipin pa nga yan ng ibang mga host. Nakikita ko minsan ipinipin yan eh. Yung 3 pa lang lalaki yan. Yung nabisita rin sa akin. Oo. May mga ginawa po ako niya ng mga tips, yung tutorial, 2 nang hindi pa ako moni, about nga sa mga ganyan, yung mga binabanggit natin minsan ng mga, mga hindi honesto, ganun. Dinelete ko lang yun, pero malaki views nun. Mahigit 1K, yung 2 part 1 at part 2 ko, mahigit 1K ang views nun. Dinelete ko kasi nga, may mga binabanggit kasi ako doon na medyo against sa policy. Kasi hindi ko pa rin alam noon yung community guidelines noon. Dinelete ko siya. Tapos may ginawa na naman ako ngayon, yung tips sa mga, yung real talk, tips sa mga kapwa ko small YouTuber about sa mga ganyan.
Pero hindi ako nag-shoutout ng mga pangalan kasi parang doon sa part 1, part 2 ko yung mga noon pa na dinelete ko. Parang may mga na-shoutout ako mga pangalan noon. Dinelete ko lang yun kasi alam ko mapapalo ako nandun. Kunyan, yung matanda na medyo maputi ang buhok, yung Espanyol ang pangalan. Tapos, ayan na binanggit mo. Tapos yung nag-ALS din, nakikita ko yung nag-ALS din eh. Madalas sa akin, madalas kung saan ko nakikitang mga LS. Baba lang ng baba ng bahay. Pagkatapos once na kon, biglang nawawala. Tapos yung dalawang babae pala. Yung isa na turingan pang kababayan ko. Na taga Bicol din. Mga kon din kasi sila. Ang lalaki ng mga bahay na nila, promise. Yung kababayan ko nasa 20, 15 o 20, ganyan ang bahay niya. Tapos yung isa naman nasa 20 na rin ata yung lalaking medyo banyaga rin. Tapos yung lalaki naman na puti ang buhok na matanda na. Malaki na rin bahay, ang super laki na rin ang bahay. Pero hindi rin talaga sila nagkukuha. Hala kuya, nakakasad naman. Oo, kapatid na Joey. Malalaki na po mga bahay nila. Tapos yung isa naman na na-encounter ko at kung saan ko rin nakikita, di ko alam kung computer na lang ang nagbababa ng mga bahay nila kasi pagpasok, sunod-sunod ang lapag ng bahay. Tapos siyempre tayo mga kapwa natin small YouTuber, didikit tayo, bibisitahin natin. Tapos once na binanggit mo ang kanilang pangalan, wala rin. 5 yan, nakakilala ko na yan na dito sa atin sa Mundon YT, na nakasasalubong ko saan ng mga bahay-bahay. Tapos napunta rin sa akin, ito sa ganito sa live ko rin. Wala rin. Kaya minsan mahirap lang kasi mag-mention, mag name drop kasi syempre baka kunin tayo. Pero basta yun na yun. Minsan nakita ko yung kay kapatid na Merly Otap. Ayan kay Merly TV, nakita ko yun. Yung lalaki na yun na yung matanda na maputi ang buhok. Tapos nakikita ko yung kay kapatid na kay Tatay Diboy Vlog, nakikita ko rin yun. Tapos kay kapatid na Rapongas, oo, kay host na Rapongas, nakikita ko rin siya. Tapos kay sino po, kanino ko pa ba nakikita yon? Nakikita ko yan sila, madalas ko silang makita. Basta kung saan. Tapos kay Miroy TV nakikita ko rin. Tapos kay Dayan, kay host Dayan Diaries, ayun nakikita ko rin. Tapos kay Team Bosca, yung pinupuntang kong Tagalaos Country, nakikita ko rin. Kung saan ko nga nakikita. Tapos kay kapatid na Team Merly Vlog. Kasi dalawa tong Merling nabisita rin sa akin eh. Nakikita ko rin yan doon. Minsan ipinipin pa nga doon ni kapatid na Team Merly. Kaya minsan nakakasad din kasi hindi rin sila mga tapat, makipagkaibigan, hindi rin totoo. Kaya yun. Kinakabisado ko na talaga yung mga yung mga pinupuntahan kong LS, yung mga nakakabiroan ko mga LS, mga lokohan ko, ganun. Tapos yung mga taong nakakasama ko, nakakabisado ko na yung mga, kahit gumamit pa sila ng mga alagad, diba? Kasi karamihan na binababa yung ang bahay na dinadala yung alagad, pero ang binababa yung pinaka main. Kaya nakakabisado ko. Isipin mo lang si kapatid na Ryan, no? Paano kung nasabi na siya yung road to 100k? Kasi talagang nakasalubong ko siya, nakasama ko siya sa LS, babaeng host din, nakasama ko siya at binisita ko kasi bahay niya. Kaya doon ko nasabi ang laki-laki ng bahay.
Tapos 2 times na siyang pumasyal sa akin. Tapos sa ibang LS, kagabi ata nakasama ko na naman siya. Kaya kabisado ko na si kapatid na Ryan. Kilalang kilala ko siya. Pero mabait. Si kapatid na Ryan, kahit malaki na ang bahay, yun talaga totally nagbabalik siya. Mega love shout out sa 2 million in the house at saka sa 14 na patulsok nyo mga kapatid. Maraming salamat. Uh, Kuya, mahilig ka bang magkumpuni ng bahay? Hindi. Hindi ako marunong. Anong bahay ba? Yung totoong bahay o yung bahay dito natin sa YT? Diyan sa, ayun sa labasan ko may naririnig kang mga parang nagbabakho, yung parang yung naghuhukay. Doon sa labasan kasi may gumagawa ng bahay. Wala kapatid na Joey. Ano daw yun, maraming material sa interior ko. Inuupahan ko lang to kapatid na Joey. May bahay pa ako sa amin sa Bicol. Pero kung mga pang-interior mo, ibig sabihin yung mga parang mga wallpaper, yung parang yung uso ngayon na parang marmol na idinidikit na lang, na parang rubber rice, o kung mga kukurti-kurtina, ayun, pwede mo ibigay sa pero pag yung mga kahoy or materialis talagang totoong bahay, nangungupahan lang ako dito sa Cavite. Wala akong sariling bahay dito. May sariling bahay ako sa amin sa Bicol. Mega love shout out sa iyo kapatid na Family String Recovery. Thank you my friend. Maraming salamat sa inyo mga kapatid. Maraming salamat. Kalahin mo wala pa akong 1 oras. Sige kuya, gusto mo ng kurtina at ibang gamit? Sige, para mapadalahan kita sa susunod kong project. Oo, yung kapatid. Pwede ako doon kahit yung mga pinaglumaan na, kahit yung mga basta yun, may mga pinaglumaan ng mga kortina or kung anong mga pang design yun. Gusto ko noon. Hindi ko nabibilihin. Malaking bagay na yun sa akin na hindi ko nabibilihin. At least kahit paano magkaroon naman ng kurtina yung bahay ko sa Bicol. Pero kung yung materialis talaga totally, kasi nangungupahan lang po ako rito sa Cavite. Kita mo naman ang inuupahan ko. Yan lang. Maliit lang na kwarto tong inuupahan ko. Maliit lang to. Siyempre nangungupahan lang tayo rito.
Ay, ayun, pwede yung gusto ko yun. Yung lababong parang aluminum, gusto ko nun. Pwede kong ilagay doon sa amin sa Bicol, pwede kong iuwi. Alam mo naman mga katulad namin na nawala talaga. Kumbaga, yung totohanan lang na salita, yung mga katulad namin, kahit yung mga patapon na, pwede pang gamitin, ayun, talagang interesado mga, lalo na ang katulad ko. Pwede yun sa bahay yung lababo, kahit isang piraso lang na lababo, yung aluminum, yung parang stainless siya. Ako gusto ko, basta pera lang yung materialis ha. Yung materialis na kahoy or kung ano-ano, ayun. Pwede na ako sa kurtina, tapos yung sa lababo, tapos yung parang mga uso ngayon na rubberized na mga pandikit-dikit. Babaeng tulog, maraming salamat sa iyo kapatid sa patamsak mo. Maraming salamat. Salamat kapatid na Joey Di Vlog ha. Kung sakasakali inaangking ko na at ah, nagpapasalamat na ako na bibigyan mo ako noon. Kahit yung mga kaldero, kasirola. Sayang, ayun sana kung sa Bicol. Promise kapatid na Joey Di Vlog. Kung sa Bicol yan, ako hindi ka magdadalawang isip. Kahit mag-arkila pa siguro ako ng jeep. Kukunin ko. O tricycle. Kasi yung bahay ko nga talaga sa Bicol, wala pang pinto. Ang pinto namin yung buhat-buhat. Tabla siya na pinagdikit-dikit lang. Yung kung sabi ko lang talaga yan na pinto na yan na may doorknob na yan, ay nako, hindi ka talaga magdadalawang isip, kukunin ko talaga yan. Interesado talaga ako niyan. Kung dito naman sa Cavite kasi nangungupahan lang ako. Sayang lang, mas gusto ko talagang kung sabi ko lang malapit ay wala kang isang salita, mabilis pa ako sa alas 3, hindi alas 4. Ano ang pinaka-profile mo? Ay, screenshot ko siya. Opo, kapatid na Joey ha. Yan, naka-screenshot na. Ano ang pinaka-profile mo? Ayan, ang anong profile mo dyan? Same kuya ng logo ko. Ah, okay. Okay, na-screenshot ko na siya. Salamat. Sige na, kunin mo na siya. Delete mo na yung Facebook mo. Salamat kapatid na Joey Di Vlog. Interesado talaga ako sa mga kuwan, sa mga, ayan, sa pinto sana, sa lababo, interesado ako. Sa mga kurti-kurtina, hindi ko na kasi bibilihin. Tapos, malaking bagay na yon sa mga katulad namin na wala talaga pa, hindi afford na bumili. Tapos, at saka hindi, gusto ko talaga, promise, gusto ko talaga. Hindi lang sa hindi kayang bumili, hindi lang sa porque walang pambili. Gusto ko talaga, lalo pag kahit yung mga gamit na siya, tapos magaganda pa talaga, good quality pa siya. Maganda kaya. O ba kung bibigyan mo, sabayin mo na kaya ng pera para lubos-lubos na. Joke. Tapos yung, halimbawa, mga damit, ayan, okay, tapos yung lababo, tapos yung pinto sana, tapos mga kortina, tapos mga gamit sa bahay. Gustong gusto ko. Aramis. Oh, di ba natawa ka? Oh. Ang mga gamit namin dito, mga bigay din lang sa amin. Dito sa inupanan. Kasi totally, umuwi kami ng June 24. Inuwi namin yung mga gamit na namin talaga sa Bicol. Kasi nga, sa next year, sa June, doon na kami mamamalagi sa Bicol ng pamilya ko. Inuwi ko na yung mga bata doon, yung mga makukulit ko dati ditong chikiting na maliliit pa, inuwi ko na sa Bicol. Umuwi kami ng June 24. Tapos yung ibang gamit, inuwi na. Para just in case man na tuluyan na umuwi na kami doon, konti na lang dadalhin. Salamat kapatid na Joey.
Maraming salamat guys sa mga patamsak nyo sa akin munting bahay at sa pagbisita. Maraming salamat. Di ba, lobat? Basta lahat ng meron, kuya, ibigay. Wag naman. Kung maubusan ka naman, di ba? Miguel Love, shout out. Galing po yun sa work ko, kuya. Okay. Salamat kung sakasakali. Nagpapasalamat na ako tulad ng sinabi ko kanina. Nagpapasalamat na ako at inaangking ko na maagang pamasko sa akin yun. Di ba? Hindi ko na bibilihin, at least ibibigay na lang sa akin. No? Malaking tulong na yun sa akin. Helen Anding official channel, mega love shoutout sa iyo kapatid na Helen. Maraming salamat sa iyong pagbisita, sa iyong patamsak. Mayroon ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong bahay. Maraming salamat kapatid sa patamsak, kapatid na Helen. No worries kuya, darating yan sa iyo. Salamat kapatid na Joey the Vlog. Inaangkin ko na, alam ko naman na walang posible sa kanya once na tayo sa kanya humiling, once tayo sa kanya lumapit, walang imposible sa kanya na hindi niya ibibigay. At pag alam niya ang isang tao na karapat-dapat at kailangan tulungan, kailangan bigyan, malakas sa paniniwala ako talagang kahit na medyo joker ako, pero kahit paano naman hindi tayo nakakalimot sa kanya. Ilan ang anak mo po kuya? Anak ko po ay 3. Isang lalaki, 2 babae. Ng anak ko. Salamat kapatid na Helen sa iyong patamsak. Maraming salamat kapatid. Kung di ako nagkakamali kapatid na Ellen, ikaw yung interior decorator. Ano kapatid na kapatid na Joey the Vlog. Ay ko na panganay ko binata na siya 28, tapos pangalawa ko is 25, tapos bunso ko is 20. Ato ang hirap bigkasin nito Mel, basta na yung tutorial na lang. Always think positive host, nothing impossible with God. Opo kapatid na Helen. Opo kapatid na Joey, malalaki na po sila. Kasi bata pa po ako nag-asawa. 18 lang po ako nag-asawa. Kaya halos parang magkakapatid na lang kami. Kwentahin nyo na lang kung ang panganay ko po is 28 na. Ilang taon na po ako ngayon. I mean, nothing impossible with God. Opo, kapatid na Helen, wala naman po talaga imposible sa Kanya. Once po, sabi nga po, di ba, sa Aquanet, kumato ka lang at ikaw ay aking pagbubuksan, humingi ka lang ay aking pagbibigyan. Tapos sabi nga, ika nga sa salita na wag lang tayo makakalimot, lagi nandyan lang tayo sa Kanya sa paghingi, sa panalangin sa Kanya na lahat na bagay ay Kanyang ibibigay, wag lang tayo makakalimot sa Kanya. Ay hindi. Kuha na po ako, kapatid na Joey the Vlog. 48 na po ako.
48 na ako. Malapit na ako mag-49 ngayong December. Pagkatapos ng Pasko, susunod ay New Year. Pagitan ng Pasko at New Year ay aking birthday. Masayain lang kasi akong tao. Joker lang ako. Sunod sa millennial, kahit maraming problema, kailangan idaan mo lang sa tawa. Tapos kailangan wag seryosohin ng masyadong maraming problema, lalo na sa panahon ngayon. Kailangan idaan mo sa tawa. Ang lahat naman na bagay may katapusan, may hangganan, at ibig sabihin ko lahat naman ng problema ay may solusyon. Mega love shout out sa 3 million in the house at sa 17 patamsak. Guys, magbaba po kayo ng ng bahay po kapatid na Helen. Para maging kaibigan po si kapatid na Joey. Palubat na ako. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Joey di Vlog. Baka din nyo pa po kaibigan. Pabisita naman po mga kapatid. Hi sis Helen, sabi ni kapatid na Joey. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. At sa iyo kapatid na Hitman Sky 88 vlog, maraming salamat sa iyong pakulay. Dan Dikit Kalimbang all sa iyo family string. Di ba? Dinikita ni kapatid na Helen, si kapatid na family string. Dana daw po sa iyo kapatid na family string, si kapatid na Helen, may alifu. Pinaghiwalay pa eh. May alipo nga ako. Maraming salamat sa patamsak mo kapatid. Dati ang kilala kong mga gumagamit ng gantong mga alagad-alagad ng mga ganto, si kapatid na Tuning TV, tapos si kapatid na Miroy TV. Tamsak dikit sa'yo ho, sabi ni kapatid na may alipo nga ako. Yan ang mga kilala kong dating gumagamit ng gantong mga kakaibang mga alagad eh. Baba ka ng bahay mo kapatid na may alipo nga ako, para mabisita mo, maging kaibigan mo si kapatid na Joey D. Vlog at si kapatid na Helen. Mega love shout out sis Joey, sabi ni kapatid na Helen. Escape ads, di pa po ako money. Si kapatid na may alipo nga ako. Nandito ako sa bahay mo kapatid na Kenzie Vlog. Nandito po ako sa bahay mo. Papanoorin ko muna po ang iyong palabas bago po ako magdidikit sa iyo. Hindi na po ako mag-iwan ng bakasa. Salam sa iyo kapatid na Kenzie Vlog. Helen Ading official channel dan po pasokli, sabi ni kapatid na may alipo nga ako.
Ako na money ko, kwan lang, ang bahay ko, 1.1. Na money agad ako. 3 weeks ko lang trinabaho ang aking WH noon. Sa tulong naman ng mga naging kaibigan ko dito sa mundo ng YT. Dito po mga kapatid, promise, makakakuha din po kayo rito ng mga legit, totoong kaibigan at laging handahan tulungan sa lahat na bagay. Family string recovery, dating dikit, sabi ni kapatid ni May Ali po nga ako. Nakakuha po ako dito ng mga legit na mga kaibigan at tumulong po talaga sa akin, lalo na sa akin WH. Tapos sa ibang bagay natulungan po ako nila rito. Yung WH ko, laki-laki po ng trinabaho nila sa akin. Kaya 1.1 pa lang bubahay ko, namoni din po ako agad. Sumobra pa nga ang WH ko, umabot pa siya ng 10K. Mega love shout out sa 1 million in the house. Kapatid na Kenzie Vlog, magdidikit kalimbang na po ako sa iyo ha. Di na po ako mag-iiwan ng bakas. Naka 3 minutes and 10 seconds na po ako sa iyo kapatid. Yan, dikit kalimbang kapatid na Kenzie Vlog. Hi sis Dan Paul, support my dear beautiful Helen Ading official channel, sabi ni kapatid na Joey the Vlog. Kapatid na Helen, nandito pa ako sa bahay mo ha. Papanoorin ko muna po ang iyong palabas bago pa ako magdidikit sa iyo. Making ano to?
Mini pizza. Parang na akong gumawa nito, pizza. Pati mag-toppings, gumawa ng sauce, pati magtinda kasi dati po naging trabaho ko 'yan maggawa ng pizza at mag-toppings. Tapos, yun, nagtitinda po ako niyan dati. Pero sa amo ko lang, hindi ko sarili. Nangamuhan lang ako dati niyan. Kaya alam kong gumawa ng dough. Yung pinaka-pizza, tapos magtimpla ng sauce, tapos mag-toppings. Ano linagay niyo? Syrup? Chocolate syrup? Ay, hindi. Mega love shout out sa iyo kapatid na Katunggods. Maraming salamat kapatid. Kumusta? Kompleto na kapatid na Katunggods. Nakompleto man double H mo. Last na nakita ko sa post mo 3,600 na. Konti na lang. Gawin mo siyang kwan. Kasi mahigit isang taong ka na, gawin mong mga 4.2 kapatid na Katunggods. Pasobrahan mo na mga 200. Huwag mong saktuhin. Kasi kung pag sinakto mo, habang nag-a-apply ka ng monetization, naglalagas pa ng oras. Mga 4.2, ganun ang gawin mo. Pasobrahan mo siya. Monica na, congrats kapatid na Katunggods. Congratulations. Congrats. Masaya ako sa iyo kapatid na Katunggods na ikaw ay isa ng monetized channel. At welcome sa welcome as a monetized channel kapatid na Katunggods. At panibagong pakikibaka at panibagong pakikipagsapalaran kapatid na Katunggods. Pwede ka nang paliparan ni Mamila Pray. Dan ako sa iyo sis Joey, Dan Pulpak, sabi ni kapatid na Helen. Pwede ka nang palipadan ni Mamila Pray ng mga $100. Pangako niya sa iyo yun eh. Sabi ni Mamila Pray, once na ikaw ay namoni na, papaliparan ka niya agad $100. Instant, makakasahod ka kaagad-agad. Sa loob ng isang buwan, makakasahod ka kaagad. Pag pinaliparan ka ni Mamila Pray. Ibalita mo kay Mamila na Monica na. Para, tapos mag-live ka. Para mapaliparan ka niya. Ang gawin ni Mamila, wag niyang ipalipad ng isang liparang. Kailangan yung kalahati, ipamember niya sa'yo kasi mas malaki pag sa member. 70-30. Ang 30 kay Lolo, ang 70 sa atin pag sa member. Pag sa palipad kasi, 70-30 rin ang laban. 70 kay Lolo, 30 lang sa atin. Oo. Nang one time na pumunta ako sa bahay ni tatay, nandoon nagsama-sama kami ni na Mamila, tapos ni Abot Kamay TV, nagsama-sama kami doon kay Tatay Diboy. Nabanggit niya yan, once na ikaw ay namoni, napapaliparan kanya agad ng $100. Sabi ni Mamila. Alam mo naman yung pag nangako yun, di ba? Kilalang kilala natin si Mamila. Walang imposible kay Mamila Pray na hindi niya magagawa yun. Thank you sis Helen, just keep always in touch, sabi ni kapatid na Joey Di Vlog. Guys, baba po kayo ng mga bahay nyo po mga kapatid para mabisita po ng ating mga kaibigan. Masaya ako sa iyo kapatid na Katunggod, sa wakas na Monica na. Tapos magbubunga na rin ng iyong pinaghirapan, panibagong pakikibaka at panibagong paghihirap, mas malala pa. Kung tayo ay naghirap sa ating WH, kung tayo ay naghirap ng makuha natin ang 1K na isda, mas mahirap pa pag ikaw ay money na. Kasi hahabulin mo yung Google AdSense pin mo, yung $10 na threshold mo, plus yung monthly natin na $100. Mas mahirap. Kasi kung aasa lang talaga tayo sa ating mga harang, kung aasa lang tayo sa ating mga yung sa paharang-harang natin, gasino lang ang ating mga paharang. Oo, kapatid na Joey, mas mahirap pa.
Hindi po porkimoni na ang isang channel ay pwede na po magpa-petiks-petiks. Hindi po porkimoni na ay pwede nang magpa-sway-sway. Mas malala pa nga po pag ikaw ay money na, kasi marami ka nang hahabulin, marami ka nang i-maintain. Ibig sabihin ko, once na ikaw ay money na, kailangan kasi may tendency pang bumaba ang ating mga WH, namumula. Katulad po sa akin, yung watch hour ko po ay nakayuko, nakatuwad po, pula siya, kulay pula. Kaya hinahabol ko po ngayon, kaya nag-live po ako ngayon. Kasi 4 days akong walang live. Guys, nagbaba po ng base si kapatid na Joey D Vlog. Baka di nyo pa po kaibigan. Pabisita naman po mga kapatid. Pag money ka na po mga kapatid, mas lalong doble-doble paghihirap. Kung ano yung sipag natin ng para maka 1K, kung ano yung sipag natin para sa WH, mas malala pa po, kailangan triple ang sipag na gagawin natin pag tayo ay money na. Marami na tayong iiwasan na mga pag-upload ng videos. Lalo yung mga CPCPR, yung may mga copyright claim, yung may mga strike. Congrats daw sa iyo kapatid na Katunggod, sabi ni kapatid na Joey D Vlog. Kapatid na Helen, ito po ha, ididikit kalimbang ko na po to sa iyo. Naka 6 minutes and 58 seconds na po ako sa iyo kapatid na Helen. Ayan po, nakikita mo, mahigit 60 minutes, 6 minutes na po. Idikit kalimbang ko lang po, din ako mag-iwan ng bakas. Salamat kapatid na Helen. Oo, may 24 hours lang kapatid na Katunggods. Parang sa akin 24 hours, wala pa nga. Nag-apply ako ng alas 7 ng gabi, kinabukasan, 24 hours din. Kasi pag alas 7 rin ng gabi, na-approve din ako. Mabilis lang, pero yung iba, minsan 1 week, minsan 3 days, minsan 2 weeks yung approval sa kanila para ma-monetize. Basta yun, tatandaan mo lang kapatid na Katunggods kung ano yung tunay mong pangalan at kung ano yung YT channel mo, yung pangalan ng YT channel mo, yung dapat ang inattach mo lahat doon kasi magre-reflect yan sa'yo once na nag-open account ka naman sa bangko para makasahod. Walang ano mga kapatid na Katunggods. Tapos i-open mo na yung kuan mo, yung super chat mo, tapos super membership mo. I-open mo na. Para kung mag-live ka man or mag-silent LS ka, kahit paano may magpapalipad sa'yo. Masaya ako sa iyo kapatid na Katunggods kasi sa grupo ikaw lang yung naiwan talaga. Ikaw lang yung hindi agad na money. Almost mahigit 1 taon ka no kapatid na Katunggods no bago ka na money. Kasi ako ilang buwan na akong money. March, April, May, June, July, August, September, October, November. 9 months na akong money. Halos magkasabayan lang tayo, di ba kay tatay? Kung nauna ka lang ata sa akin, mga 1 buwan na nagkita-kita tayo doon kinatatay. Pero medyo mas malaki yung bahay mo sa akin dati nang nagkita-kita tayo doon kinatatay di boy. Masaya ako sa iyo kapatid na Katunggods kahit paano magbubunga na yung pinaghirapan mo, yung pinagpuyatan mo at yung kagagawa ng content, kagagawa ng video, kahit paano ay okay na. Ayun yun nga, tulad ng sinabi ko, magbubunga na rin yung pinaghirapan mo. Masaya ako sa iyo kapatid na Katunggods. Ayan po mga kapatid, si kapatid na Katunggods, mahigit 1 taon ko na po yung kakilala dito sa mundo ng YT. Doon po kami nagsama-sama niyang kina Tatay Deboy Vlog. Doon ko po siya nakilala. Dito lang po sa YT ha, hindi ko pa po siya nakikita sa personal. Pero napakabait po ng taong yan, ni kapatid na Katunggods.
Mega love shout out sa 3 million in the house at saka sa 19 na patulsok nyo sa aking munting bahay. Maraming salamat sa inyo mga kapatid sa walang sawang pagpunta sa aking LS. Wild Pipino. Oh, malaki ang kwan ng Wild Pipino ni kapatid na Katong Goods. 3.4k views 7 months ago. O, di ba? Ang laki-laki ng views. May alidan ako sa'yo, sabi ni kapatid na Helen Ading Official Channel. Baka di mo pa po kadikitang kapatid na Helen, si kapatid na Katong Goods. Babalikan ka po niyan agad. Napaka-legit po niyan. Kaibigan ko po yan dito ng almost a year na. Mahigit na ng 1 taon. May alidan ako sa'yo, kapatid, full pack, sabi ni kapatid na Helen Ading Official Channel.
Dana daw po sa'yo kapatid na Joey, di vlog, si kapatid na Katunggods. Ayusin mo na kapatid na Katunggods yung kapatid na Katunggods. Kung nakikinig ka, i-open mo na lahat ang dollar sign mo. Lahat na videos mo, i-open mo ang dollar sign. Tapos pwede mong dagdagan ng harang. Yung mga mahigit 10 minutes pataas, pwede mong dagdagan ng harang siya. Na-open mo na ba kapatid na Katunggods ang mga dollar sign mo sa mga video mo? Baka naka-opa yan lahat na mga dollar sign mo sa bawat videos mo. I-on mo na. Tapos kung ako sa'yo, dagdagan mo. Kasi ako lahat na videos ko na mahigit 10 minutes pataas, dinagdagan ko siya ng harang. Ay, tsaka ka. Thank you Dana rin po, Katunggods. Parang ang sapa po nung pipino na maliliit. Oo, masarap yung kapatid na Joey. Ginawa ni nanay na wild pipino na salad. Ang content ni kapatid na Katunggods, puro cooking tips. Puro pagluluto ang content nila ni nanay. Si kapatid na Katunggods ang taga-vlog, taga-kuha ng video, tapos si nanay ang mismong nagpapakita sa camera. Nagpapakita rin ata to si kapatid na Katunggods sa camera. Hindi ko pa natikman yun. Meron ba noon po dito sa Manila? Dito sa atin sa Manila wala niyan. Sa Manila talaga, kung sa atin ano. Sa mga probinsya lang yan na mayroon niya na wild pipino. Sa amin marami rin yan sa Bicol. Hindi lang namin pinapansin, akala ko kasi hindi kinakain. Kinakain pala. Diyan nga lang kay kapatid na Katunggods ko na tuklasan niya na pwedeng kainin. Marami niyan sa amin din na wild pipino na yan. Maliliit. Parang nag-yellow-yellowish siya. Tapos green. Oh, iba sa ganun. Mabait yan si kapatid na Katunggods. Kilalang kilala ko yan kahit hindi sa personal. Pero kilalang kilala ko yan. Mahigit 1 taong ko nang kakilala talaga yan. Kasabayan ko kasi yan si kapatid na Katunggods. Tapos kagrupo ko yan doon kay Tatay Diboy Vlog. Masaya nga ako na namoni na rin yan eh. Kasi sa grupo namin siya na lang ang naiwan sa WH.
Oo nga kapatid na Joey. Sa amin, kung ikaw ay tubong Manilenya talaga ikaw or pure na Tagalog, kami mga taga-probinsya kasi, marami kaming mga talagang yung mga kinakain na mga exotic na mga pagkain na mga hindi pa alam ng iba na tutuklasan na kinakain pala yun. Sa amin kasi marami rin yan. Yung mga wild orange na yan, mga wild strawberry, mayroon din sa amin yan. Nang maliit pa ako, kumakain ako niyan. Tapos yung bungang kahoy na pag green pa siya maasim pero pag hinog na siya matamis-tamis na rin. Marami sa amin yan. Tapos yung mga ilalagay natin sa yung sa pagluluto, yung dahon ng laurel, sa amin kinukuha lang talaga yan sa bundok. Marami sa amin yan na dahon ng laurel. Tapos yung parang kahoy, yung balat ng laurel din yun eh. Yung balat saka yung dahon ng laurel, hindi ba pinagsasama minsan binibili natin pag nagluluto ng adobo, linalagay yun. Yan, hindi kami bumibili niyan sa amin sa probinsya. At Timon Vlog, mega love shout out. Meron ka na pong moderator, pwede ka na po magbaba ng iyong bahay. Kung may new upload kang video, may premiere or may upcoming na live stream, pwede mo pong ibaba para matamsakan natin. Tapos yung passion fruit, yung parang orange na matamis din siya pag hinog na, yung gulay dilaw na siya. Marami sa amin yan. Meron akong vlog niyan, passion fruit. Maraming salamat kapatid na Atimon Vlog sa pagbisita sa iyong patamsa. Kapatid, maraming salamat. Mag-love shout out sa 5 million in the house at saka sa 20 na patamsak. Maraming salamat po. Nagbaba guys ng bahay si kapatid na Atimon Vlog. Hoy, malaki na rin pala bahay mo. At ikaw isang monetized channel na rin. Nandito pa ako sa bahay mo kapatid na Atimon Vlog. Manonood muna po ako ng iyong bahay. Bago pa ako magdidikit kalimbang, di na pa ako mag-iiwan ng bakas. Tapusin ko lang po itong palabas mo, 2 minutes lang naman. Salamat kapatid na Atimon. Ikaw pala ay isang OFW. Kuya, don't forget to leave a message sa page ko. Opo kapatid na Joey the Vlog. Promise po. Pag-end ko lang po, kasi ito pong aking monitor, yan po ang aking main. Kasi ito sa anak ko naman po to eh. Hindi ko po to ginagamit. Pinangingisda ko lang po to para ma-monetize channel din tong isang bahay na to. Pero ako pong nag-upload ng video. May sariling video po to, Road to Grade 2. May sariling palabas, may sariling Gmail at may sariling bilang. Maraming salamat kapatid na Atimon Vlog sa pagbisita mo. Nandito pa ako sa bahay mo ha. Tatapusin ko lang po ang iyong palabas. Bago ako magdidikit kalimbang sa iyo kapatid. Sarap naman itong kinakain mo. Kakagutom. Uy, sarap ng manok. Laki-laki ng manok. May okra pa nga at saka bagoong. Sarap. Kakagutom. Dan ako sa iyo katong goods full pack, sabi ni kapatid na Helen Ading official channel. Kapatid na Atimon Vlog, didikit kalimbang ko na po to sa iyo ha. Patapos na po ang iyong palabas. Hindi na ako mag-iwan ng bakas kapatid na Atimon Vlog ha. Salamat.
ko. Kantok. Walang anuman kapatid na Timon Vlog. Salamat din sa pagbisita mo, sa patamsak mo. Malaking bagay na yan sa akin. Malaking tulong na rin sa akin yan. Mega love shout out sa you, my friend Bosca. Thank you again, my friend, for your visiting my small house, my friend. How are you, my friend? Cute and handsome host, Bosca. Guys, if you want to visit my friend Bosca, he is from Laos country. Very organic and very legit friend. Please, guys, I recommend to you, all of you guys, Bosca team is very organic and legit friend, guys. My friend Bosca, please drop your link and have my baba mo na bahay mo. Para mabisita ng ating mga kaibigan kapatid na Bosca. I know you can I know you know how to speak Tagalog and you are so very fluent how to speak English, my friend Bosca. My friend Joey the Vlog and my friend Ellen and my friend Katunggoods is already there. At Timon Vlog done na po, sabi ni kapatid na Joey Vlog. Guys, please visit my friend Bosca. Please do support my friend Bosca. Very organic and very legit friend, guys. Promise po sa inyo mga kapatid, hindi po kayo magsisisi. Pasyal din po kayo sa LS niya ni kapatid na Bosca. 8 PM Pinas time po ang LS niyan. Lagi po ako nandun sa kanya. Makakarami po kayo doon. 20 to 30 bananas po makukuha niyo dyan sa bahay niyan. Kasi marami pong nabisita doon. Hindi lang mga taga Pilipinas, hindi lang taga Japan, taga Israel, taga India, taga Malaysia, Singapore, Switzerland, basta yun, marami pong nabisita dyan sa bahay niya, promise. Makakarami po kayo dyan sa bahay ni Bosca team. Please guys, do support my friend Bosca, very organic and very legit friend, and also very cute and handsome host. Bosca, old friend, sabi ni kapatid na Timon Vlog. Lagi po ako nandyan sa bahay ni kapatid na Bosca. Marami pong bisita yan. Isa na rin sa monetized channel at napakabait po, napaka-supportive. Marami na pong galing sa akin dito na napadpad po sa bahay ni kapatid na Bosca. Kasi napakabait po. Thank you, my friend Bosca, to visit me again, my friend. Thank you. You are so very supportive. Supportive, cute, and handsome host. Thank you so much, friend Atimon. Bosca is not to see my channel. Only Rose Mobile stay with me. Wag ka kang ano dyan. Nandoon ka nga sa LS niyan eh. Kapatid na Showian eh. Dan tamsak dikit kalimbang all, Atimon, sabi ni kapatid na Helen. Salamat kapatid na Goy. Kapatid na Goy, Showian sa pagbisita. May naantok talaga. Welcome, Bosca. You remember me, sabi ni kapatid na Showian. Yes, of course. You are Bosca team. He is remember you because you are so unggoy. You upload video si Rose Mobile lagi nasa live ko. Isa lang naman yun. Yes, my friend. Yan, sabi ni kapatid na Bosca. Naalala ka niya daw. Kasi maganda ka nga eh. Dan full support, Bosca.
My friend boss ka, Joey the Vlog, she is already done to you, my friend. Pasyal ka kapatid na Joey the Vlog sa LS niyan, 8 PM Pinas time. Makakarami ka diyan. Ayan, si Showy ang galing yan doon. Si Showy ang dating member ko yan, di na nagpa-renew. Nag-visit, di na nag-renew ng membership niya sa akin. Nangingisda rin yan doon si Showy Ann sa bahay ni Boss ka. Wala laman Gcash ko. Pati ikaw budol ka na, di ka na nadalaw sa LS ko. Hindi nga ako nag-LS, 4 days na ako, hindi ako nag-LS. 4 ako ngayon. Pareho lang tayo, kapatid na Showy Ann. Ito nga oh, hindi ko pa na-hit yung $100 ko. Nagkulang pa ako ng $7 para makasahod. Sana makakasahod ako ng 22. Hindi ako nakasahod kasi nga nagkulang ako ng $7. Ganun talaga. Wala pera, dami pa utang. So, sinabi mo pa kapatid na Showy Ann. Ako, bayaran ko ng bahay, bayaran ko ng ilaw. Isko. Walang panchicha. Kainis. Tiis-tiis. Ganun talaga ang buhay. Oo. Mag-1.5 na siya. Yung unang Ligo Challenge ko, 1K na siya. Itong Ligo Challenge kong part 2, 1.5. Thank you so much, Joey the Vlog. Sabi ni kapatid na boss ka. Goy, may email ba sa'yo si Lolo na bago, Goy? Kasi may email sa akin si Lolo na bago at saka nanood na ako ng tutorial naman. Bagong labas na naman ngayon na January 5 na naman siya. Makapagligo challenge nga din. Oo, yun, bagong update na naman ni Lolo. Kala ko nga kung ano eh. So, binasa ko, translate ko sa Tagalog para maintindihan ko ano mahina ako sa English. Ako naman yun, kumbaga update lang naman yun. Kumbaga, paalala lang sa atin mga content creator. Dana Sisi Showy Ann, kapatid na Showy Ann, dana daw po sa iyo si kapatid na Joey the Vlog. Pasyal ka din diyan kapatid na Joey the Vlog sa LS ni kapatid na Showy Ann. Napaka-legit niyan. Kaibigan ko 'yan. Promise. Dito yan sa akin nakagraduate ng 1K. 3 times o 2 times yan sa akin nakagraduate ng 1K nang bago pa lang ako mag-LS. Baguhan pa lang ako noon. Dito yan sa akin, promise. Hindi ako nagsisinungaling dito yan sa akin nakagraduate ng 1K. Kasi marami pa yung tao ko noon. Nang baguhan ako nag-ALS. May live stream din yan si kapatid na Showy Ann. Baba mo daw kapatid na Joey the Vlog ang bahay mo, sabi ni kapatid na Showy Ann. Legit yan si kapatid na Showy Ann. Napakabait niyan. Ka-team ko yan, team Unggoy yan. Si Showy Ann, si Parikoy, si Rainy Rio, si Rizel, si Purboys, si Mark Bungaw, si Mark Anthony. Yan, mga legit yan. Thank you my friend Bosca for your sent me ay emoji with a heart. Katatapos ko lang mag-live ngayon, dami ko tao kanina, umabot ng 30, sana all. Buti ka pa nga, umaabot na ng 30, ako, bibihira na lang. Kaya nga, bihira na ako mag-live ko eh. 4 days ako balang live. Puro upload na lang naman ng videos yung inaatupag ko ngayon. May time talaga, Goy. May time na maraming tao. Kailan ba ako nag-live? Ayun, umabot din ako ng 30 noon. Yung pumasok ka rin ata. Oo, yun, umabot din ako ng 30. Ganun. Pero talaga, bibihira na. Hindi katulad na yung mga bago-bago pa lang tayo mag-live. Karamihan na sa akin, puro content na lang, Goy. Puro upload na nga lang, di ba? Sunod-sunod na ang ginagawa ko. Yan, may premiere ako. Tamsakan mo naman yung premiere ko.
Dan Bosca, Dikit Kalimbang All, my friend Bosca, Helen Ading official channel, she is already done to you, my friend. Ayan, Goy, dikitan mo si kapatid na Joey para makapasyal din sa'yo sa live mo, Goy. Baby pa rin ang bahay niyan, road to grade 3. Para bisitahin ka rin yan ni kapatid na Joey. Ako kung di lang magalit asawa ko, yun ang wag na wag mong gagawin. Okay lang sa mga walang asawa at saka sa mga hindi siloso ang asawa. Pwedeng gawin yan. Pero pag mga silosa, baka pagsimulan ng away. Baka biglang pagsabihan ka na, huminto-hinto ka na nga yan sa kawawaiti-waiti mo na yan. Yan tingnan mo yung hindi mo ginagawa magligo-ligo challenge. Ginagawa mo na ngayon, i-upload mo pa, ipakikita mo pa sa karamihan. O, di ba? Okay lang sa mga kalalakihan, walang problema niyan. Sa ligo-ligo challenge na yan. Minsan, sa mga babae, depende rin sa mga asawa ng mga babae. Kasi may mga babae nagliligo challenge eh. Si Jody Roll, yung dating nabisita rin sa akin yun, nagliligo challenge yun eh. Malala ang ligo challenge nun. Baka hindi siloso asawa nun. Eh pag mga siloso, yun ang huwag nyong gagawin kasi pagsisimulan nyo ng away yan. Kasi i-upload nyo sa YouTube eh. Makikita ng marami. Eh baka magsimula ng away, biglang sabihan kang tumigil ka na. O diba? Mas lalong mahirap. Mega love shout out sa 4 million in the house at sa 22 na patamsak. Maraming salamat. Dan sa iyo, Showian, Dikit, Kalimbang All. Kapatid na Showian, dan na daw po sa si kapatid na Helen Ading Official Channel. Joey Dan, sabi ni kapatid na Showian, dan na daw po sa iyo kapatid na Joey, binalikan ka na ata ni kapatid na Showian kasi dinikatan mo na yan si kapatid na Showian eh. Helen Bahay po, sabi ni kapatid na Showian. Thank you daw Showian, sabi ni kapatid ni Joey di Vlog. Hi from Team Bosca. Mega love shout out to you my friend Xiaolao, the sister of Bosca. Thank you my friend for your visiting me again, my small house, my friend Xiaolao. Kuya, makatamsak na ako sa premiere mo. Salamat kapatid na Joey di Vlog sa patamsak sa aking premiere. Ayun yung nagsimba ko nun sa Baclaran. New upload po, nagbaba ng bahay si kapatid na Showian. My friend Xiaolao, please drop your house or drop your link. Nantok ako guys. Welcome my friend Xiaolao. Guys, nagbaba po ng bahay si kapatid na Xiaolao. Kapatid po yan ni kapatid na Bosca. She is a sister of Bosca. Sister of host Bosca, cute and handsome host Bosca. Xiaolao is a sister of Bosca. Paulit-ulit. Paulit-ulit. Alam mo, Goy, nanibago ako pagpunta ko ng Quezon City. Yung nag-ayos ako ng NSO ng pamangkin ni Mrs. Nanibago ko.
parang ang dami na bago kasi mahigit isang taon di ako nakaluwas ng Maynila eh. Thank you my friend Xiao Lao. My friend Xiao Lao, Helen Ading official channel, she is already done to you my friend Xiao Lao. Ading channel is basta yun na yun. Diyos ko po. Ang hirap-hirap talaga mag-English. Pag hindi ka talaga marunong mag-English, mag-in-English ka man ba, barok-barok pa. Ay, ako, Diyos ko po. Kaba ko ng ikam. Goy, Shawian, ano pa masko mo sa akin? At ano regalo mo sa akin sa birthday ko, Goy? Malapit na birthday ko, Goy. Baka gusto mo naman akong pamaskon at saka regaluhan. Pagsamahin mo na lang yung pamasko at saka pa-birthday mo sa akin, Goy. Baka naman, Goy. Here in the Philippines, my friend Xiao Lao is 4:40 in the afternoon. In your country, my friend Xiao Lao, what is the time now? Change Oil. Nea, mega love shout out sa'yo kapatid. Meron ka na pong moderator kung meron ka pong new upload video, meron kang premiere or may upcoming LS, pwede mo pong ibaba ang iyong bahay kapatid. 7:40 PM. Okay. My friend Xiao Lao, Joey the Vlog, she is already done to you, my friend Xiao Lao. Please do return the favor of my friend Joey the Vlog. Baba mo daw po kapatid na Joey the Vlog bahay mo, sabi ni kapatid na Xiao Lao. Xiao Lao is if I not mistaken, she can speak a Tagalog and she can speak an English. Eugene Paranal, mega love shout out sa iyo kapatid na Eugene. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong premiere, bagong upload na video or upcoming LS. Pwede mo pong ibaba kapatid para mabisita ka po ng ating mga kaibigan na nandyan sa baba, ng ating mga kasamahan, ng ating mga kapwa small YouTuber. Tulong-tulungan lang po mga kapatid, bigayan, suklian, dikitan, lablaban, lapagan, etc. etc. Kailan birthday mo kuya? Pakatapos ng Pasko, magbilang ka lang po ng mga 2 days. Birthday ko po. Pagkatapos ng Pasko. Malinaw-linaw na tayo ay 49 na. Tayo ay matanda na. Pero ang sabi nga, bilang lang yan. Nadadagdagan lang ang bilang. Nag-love shout out sa 6 million at sa 23 patangsak.
Thank you, my friend Eugene Paranyal. Thank you, my friend Shaula, for your sent me a emoji with a heart, with a two heart, with a sign of plus. Thank you, my cute and handsome host, Bosca. Very supportive, very organic, and very legit friend. Salamat, my friend Shaulaw, and salamat, my friend Bosca. And both of you guys, salamat. Guys, please support my friend Bosca and Shaulaw. Naantok ako. Grabe. Linilibang ko lang sarili ko, naantok ako. Ah. God give me you.
matulog ng maigi. Hindi siya makahiga. Kasi bawal nahiga doon, iupo lang. Minus na sa bayarin niya. Hindi, pakuntun niya na lang yung cellphone niya. Kapag cellphone niya lang niya. Hindi, may diskarte siya. Bibigay natin siya ng sa bahay. Tapos, bibili ang ito ng pagkain niya. Pwede siya mag-buy makaya. Okay na yun. Hindi magamit ako ng anak ng tayo. Hindi talaga makatulad sa akin. Magaling ako dumiskarte, magaling mabilis ang utak mag-isip. Hindi lang ng extra bagay. Mahina. Mahina ang isip. Naka-stack lang sa isang lugar. Guys, pasensya. Bumili lang ako ng kape. Nakipag-marites na ako sa labas. Mega love shoutout sa iyo, kapatid na Bermas Channel. Mega love shoutout. Thank you all new friends here. God bless. Thank you host. Work muna, sabi ni kapatid na Helen. Uh,
Mega love shout out sa iyo kapatid na Tor J. Maraming salamat sa pagpasyal mo sa aking munting bahay. Meron ka na pong moderator, pwede ka na pong magbaba ng iyong premiere o may bagong upload na video, may upcoming LS. Pwede ka na pong magbaba ng bahay mo kapatid na Tor J. Salamat sa pagpasyal at salamat sa patansa kapatid. Huwag ko sa'yo. Dayong alam. Ikaw pala si kapatid na Medin Wikwik Patak Metro Vlog. Anak ko yan. Pwede nga. Dito ako sa bahay. Oh, ayan, oh. Thank you my friend, boss ka. Thank you. Kaiba rin to si kapatid na kuwan eh. Sa'yo? Malaki na rin bahay, no? Malaki na rin bahay mo, no? Dami mong kabit. Kung sakasakali ikaw pa lang. Nag-love shout out sa iyo kapatid na Coca-Cola. Maraming salamat sa patusok. Meron ka na pong moderator kapatid. Oh naman, mas malaki. Mas malaki talaga ba? Mas malaki talaga sa akin. Sure na sure ko yan. Sa'yo, dahil alam. Inaantok ako eh. Pinatawa mo ako. Huwag mong hanapin. Dapat hindi hinahanap yung wala. Ang hinahanap yung nandyan. Juan-juan na ba? Thank you my friend Bosca. Thank you for your support me always. Thank you. Hindi ko nababasa pag wala akong salamin. Moset, hindi ko mabasa pag wala akong salamin. Pero mas gwapo ako pag wala salamin. Ayan na kapatid ha, natapos ko na ha, magtatamsak na ako kapatid. Kapatid na Tor J. Tor J. Hindi pa diniretsong turjakan. Pinaligoy-ligoy mo pa, doon din naman yan. Sa'yo? Joey Dan to you already.
Ilan na anak ng misis ko? 3. Matagal ko nang alam. Char. Chares. Yawa, may asawa na pala. Wala nga, ang kulit naman ito. Sabi kang wala eh. Tinatanong mo kasi. Di siyempre sasagutin ko. Wala. Gusto mo ba? Ah, pwede naman kung gusto. Pwede naman. Nakabagan ako, katatawa ko kanina pa. Patigil na ako katatawa ko eh. Pumasok ka pa, ito, tawa na naman ako. Sabi mo 3. Natural, sinagot ko lang tanong mo eh. Diba? Sabi ko sa'yo eh. Nakasahod ka na ba? Kapatid na Torjak? Nakasahod ka na? Sana all nakasahod na. Sana all nakasahod na. Ikaw hinihintay ko eh. Ikaw hinihintay ko. Ayaw mo ba? Ayaw mo ata eh. Okay lang. Ako? 48. Malapit na birthday ko. Ano regalo mo? Regaloan mo ako. Malapit na birthday ko. Pwede mo na i-advance regalo mo sa akin. Palipad mo sa akin ngayon. Hindi magpa-member ka. Pa-member ta, so magpalipad ka, magpa-super chat ka dyan. Sige na, pakulay ka naman. Para makasahod na naman ako. Init. Mainit. Maginit.
ano ka, 48 na ako. Oh, ngayon oh. Ay dinideclare ko na na kasal na. Oh, ayun na. Oh, palapad ka na. Sige na, baka pwede naman. Sige na. Di ko ba nakukuha sa dimples ko? Yun na lang dimple ko. Hmm. Sa kabila wala. Uh, di ba sa dimples pa lang oh. Dimple lang pala kasi isa ang dimple ko. Oh. Di ba? Tayo na nga. Taga saan ka ba? Ah, nasa Manila ka lang ba? Nasa Manila ka lang? Kung nasa Manila ka lang, ayun. Pwede tayo niya mag-meet. Paliparan mo muna ako bago ko ibigay sa FB ko. Sige na. Baka naman, parang makasahod na naman ako. Maluoy ka na sa akin, maawa ka na. Kahit 50 lang o kahit 25 pesos, pinakamababang palipad. Di ba? Di ka lugi. Promise, di ka lugi. Sa'yo? Tapos tumigil na ako katatawa eh. Tumigil na ako kangangawa rito eh. Pumasok-pasok ka pa. Kape tayo, kape. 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 Kape-kape pag may time. Ningal ako, kinakabagan kasi ko, katatawa. Kaya kailangan natin uminom ng kape. Mainit. Siyempre, mainit yung tubig eh, kaya mainit. Kala ko nasa Maynila ka lang eh. Paliparan mo ako, bibigay ko sa FB ko. Sige na. Ako lang. Sige na, palipad ka na. Para namimilit, para lang mapaliparan. Nangungulit ano, parang pulubi. Kaysa live, nangihingi ng palipad. Ganun talaga. Sabi ko kasi wag mong hanapin. Wag kang maghanap ng wala. Hanapin mo yung nandyan. Ganun lang yung kasimple. Di ba? Naghihintay man lang ako ng kahit may isa man lang magpalipad sa akin. Para hindi naman masayang yung live ko ngayon. 4 days ako walang live. Naghahangad man lang ako ng paliparan ako dyan kahit magkano. Baka ikaw na yun. Baka ikaw na yung hinihintay kong magpapalipad sa akin.
Paliparan mo na kasi ko. Malaki na naman bahay mo. Siguro nakasweldo ka na. Ako hindi pa. 3 months na ako, wala pang sahod. Nagkulang pa ng $7. Yung $100 kong threshold, nagkulang pa ng $7. Dapat kung nakompleto ko na yun ngayon ng 22. Oo, may e-bill na dapat sa akin si Lola, 22, 23, 24, 25. Mga 25 sana sa sahod na ako. Kasi ang cut-off natin dito sa Pilipinas, every 9 of the month. Ang email sa atin ni Lolo, ng sweldo sa atin, ipo-forward niya sa account natin sa bangko, every 20th of the month. Sa US, every 21. Advance sila ng isang araw sa atin dito sa Pilipinas. Kaya ito nga, hindi ako nakasahod. Kasi nagkulang ng $7, 7.45. Nagkulang sa akin para makasahod. Wala, ganun talaga eh. Kaya baka sakali ikaw na makakumpleto na ng $7 na yun. Baka naman. Baka naman, maluoy. Agad-agad. Lalo pag nakasama mo ako. Kung nakikita mo sa personal sa akin, na ganito ako, malambing, joker, kalog, lalo sa personal, pagkasama mo ako sa galaan, sa syalan, sa inuman, sa tagayan, kahit saan na bagay, promise, makakalimutan mo problema mo sa buhay. May ganon. May ganon. Ikape mo na lang yan, baka kulang lang sa kape. Lalo sa personal. Promise. Kanina 20, ngayon 13. Baka sa susunod sasabihin mo niyan, 9 years old. Pabata ng pabata ah. So I say a little prayer and hope my tears can take me there. Mega love shout out sa 2 million in the house at sa 26 na patamsak nyo mga kapatid. Salamat. Tara. Yun lang pala eh. Oh. Tara. Eh. Kiss na sa dimple ko. Dito lang sa dimple. Oh. Di ba't sabi mo ang init ng iyong halik ko sa'yo? Ngunit bilang nagbago ka at di na madama kapag kapiling na kita, nananabik ka na. Bakit ganyan ang iyong
O ba, basta pamasayan mo ako eh. Sabay ganon. Walang problema. Back and forth. Ako pa, mabilis ako sa alas 4. Gala ako eh. Saan ka sa Mindanao? Saan ka sa Bisaya? Misamis Oriental. Nakarating na ako ng Kuanan, Davao, Ormoc, Cebu, Surigao, tas Davao. Sa Central Park. Sa Davao City. Davao Province. Uy, ano? Yan. Guys, 5 minutes na lang mga kapatid ha. At tayo ay mag-e-end na. Bukas naman uli. 2 PM Pinas time guys ang aking LS. At pasyal kayo ulit sa akin na LS guys mga kapatid ha. Huwag po kayong makakalimot bukas na pumasyal ulit sa akin live. At para magkwentuhan tayo mga kapatid. So mga kapatid, end na po tayo. Tama na tong oras ko na to. Mahigit na akong 2 oras. At ako'y medyo inaantok. Gusto kong matulog. Kaya maraming salamat guys sa inyo sa pagpasyal nyo sa akin ha. At lalo sa iyo kapatid na Tor J. Maraming salamat sa iyo. Sa lahat ng bumisita sa iyo Mamila Pray. Maraming salamat. Excuse. Kapatid na Katong Goods. Maraming salamat sa iyo kapatid na Joey D Vlog, maraming salamat. Basta sa lahat po mga kapatid na bumisita sa akin sa hapon na ito, maraming salamat ha. Bye bye po, maraming salamat. End na po tayo, God bless. Bye bye kapatid na Tor J, maraming salamat.